Hi guys! Ngayon ang birthday party ni Mami Inday Ilongga sa Amerika. So pupunta ako doon sa venue. Doon po ako pupunta sa The Farm, Carpenter Hill. So andito na nga tayo sa convention center. So ito po yung venue. So ang ganda tara guys, ikutin natin. Ako po pala ang unang bisita ni Mami na nakarating dyan guys, no? So, kaya ko po ito na videohan na talagang solong-solo ko kasi ako po yung first na dumating. So, enjoy tayo sa panonood guys! At ito na nga guys, unti-unti na nagdadatingan ng ating mga bisita. So, ang hawod talaga ang unang-unang mga bisita dito sa convention center. Hi Ate Little! Wala pa na si Mami? Hari naman siya madal. Lokdo na naman. Lokdo pa more! So, unti-unti na pong dumadami ang ating mga bisita, guys. So, kailangan nating mag-ikot-ikot muna. So, enjoy lang, guys. Hindi pa nga tayo nagsisimula guys. So, nandito si Mami sa labas. Naghihintay ng grand entrance. So, magwi-welcome muna tayo ng ating mga bisita guys, no? Hello Ma! Welcome po! Welcome ma'am! Hello ma'am, sir! Welcome! Hindi pa po. Hello ma'am, welcome po. At padami na din nga po ang dumadating na mga bisita. So nandyan po mga hawod ladies natin para mag-welcome din po sa loob. So andyan na po sila, pumapasok na po ang ating mga bisita. Hello ma'am, tuloy po kayo. Hello ma'am, tuloy po kayo ma'am. Welcome. Hi Tek. Welcome. Ngayong gabi. Kumusta? Hi. Hi po. Welcome. Mambing, hello.
Hey guys, so what's up? Good evening guys, no? For today's video, mangina ako naman ta. Mamotos ang akon nga auto drone. Mamotos naman kita. Ako yung kinareserba, ako nga buyon. Yeah. Namo, ikaw yay. Mamotos na ra. Magwapa na ko yan. Wala ka man ginhambal. Today's video, mamitbit ako sa tulan kag lechon karon. Doon na igo ang nag video. Welcome po. At nagdadatingan pa ang ating mga bisita guys, no? Pero saksihan na natin ngayon ang ating birthday celebration. Wow! Ganda-ganda niya. Siya birthday. So after nga ng pagbibigay ng message sa birthday celebrant natin guys, papakainin muna tayo at kakain na tayo guys. Tara!
At habang kumakain nga pala kami guys, nagpalit na si mami ng kanyang gown. So, at mayroon po pala tayo guys na bibilangin na pera. Habang nagbibilang po ng pera, ang mga hawod ng mga Ilonggo sa bilog nga kalibutan, ito nga pinasayaw muna nila. So, enjoy guys. Tapos na nga ang party natin guys. So unti-unti nang nag-uwian ang mga bisita natin. Pero itong mga hawod ng mga Ilonggo sa bilog nga kalibutan, banat pa rin ang banat. So ito guys, so enjoy pa rin sila. At ito na nga guys, nagyaya na si mami na umuwi. So ito na po, mag-uuwian na guys. Pero hindi pa rin talaga natatapos ang kaligayahan dahil itong si Karpa na ito at si Ate Little ay nako. At sa wakas, pauwi na nga tayo guys. Sumakay na pala ako kay Piwi kasi mag-isa lang siya sa motor niya. So doon ako umangkas sa kanya. Hindi na ako sumakay doon sa sasakyan na 4 wheels. Dito muna ako sa 2 wheels. At dito po pala kami natulog sa bahay ni Auntie Gamay. So kapatid po yun ni Mami. So Mami kasi naiwan doon sa hotel ng The Farm. At yan ang aming muse, oh, si Kangaroo. At ito na guys, nagising na kami. So kami na lang talaga ang naiwan. Ilan ba kami? 2, 4, 6. So pinagkape po muna pala kami ni Ate Gamay. At after po namin magkape at magkain ng pandesal, pumunta po kami sa Hawod Cafe at nagpa-picture-picture po muna pala kami dyan kasi binago naman po ulit ni Mami yung style at nilagyan niya po ng ng mirror yun nandun sa gilid. So, after po namin yan guys, umuwi na kami at pinag-drive na kami ni Carps ng aming sasakyan. So, special delivery.
After po pala namin na bumaba sa tricycle ni Carpa guys, pumunta muna kami sa 7-Eleven kasi may bibilhin ang anak ni Siwil. So, maghahanap din po ako kung anong gusto kong bilhin. At naisip ko pong bumili ng siopaw. So, kakainin ko sana pero hindi ko nakain. So, kinain na lang ng mga anak ko nung dumating ako sa bahay. At dito na nga nagtatapos guys. Thank you for watching guys.